Gabi Oh yeah! sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Uwi ka na, kuya. Sige na. Sige na, wag nang tatamad-tamad. Umuwi na. Wag san-san pumupunta. Ay, na naman. Sana naman nakatingin. Paulit-ulit naman eh. Umuwi ka na. Sige na, maglinis ka na ng bahay, kuya. Wag nang tumamad-tamad-tamad naman. Wag mo na paabutin ng February. Oo. Sabi ko sa'yo, pag pinag-abot mo ng February yan, saktong-sakto. Anniversary ng Love Radio yan. O kapag ka malinis ang bahay mo, malay mo, bumisita kami dyan. Ah! Basta kami na, huwag ka na mag-abala ng pauga. Diyos ko, okay na spaghetti tsaka Shanghai. Again, it's time. It's time para maglinis ang bahay. It's time to start the year right, Kabisyo. Alam mo, may kasabihan nga tayo na okay lang kahit hindi masyadong kalakihan. Ang importante, may kalinisan. Sige nga, tingnan mo nga yung sayo. Tingnan mo, laki-laki nga, pero madumi naman, mabaho, may amoy. No! I don't like that. Even though it's big, even though it can perform well, I do not like something that is so stinky. No. Ikaw mo yan ngayong year, that this year, I will make my house clearer. Diyan pwede mong sabihin yung mga hashtag New Year, New House. Kahit hindi masyadong kagandahan ng bahay, ang malaga, malinis. Kaya dapat sabihin mo dyan sa kapitbahay mo, lukulukohin mo ng konti. Sabihin mo, kumare! Ang ganda mo ngayon. What if tulungan mo ako maglinis ng bahay? Ganun lang yun. Tapos, ikaw na bahala syempre magpakain. Huwag kang madamot. Kung hindi mo kaya maglinis mag-isa, humarap ka ng kasama. Para naman, pag bisita namin dyan, alam mo na ha. Uy, sabi ni Maratoni, bibisita siya sa amin. Oo, basta maghintay ka lang dyan. Again, maraming salamat sa lahat ng mga nakinig ngayong hapon. Yes, kasama pa rin ang nag-iisang daldalerang atleta DJ Maratoni. Alis na Miha at ako'y tatakbo na. Ganun talaga, tatakbo papuntang bahay para maglinis. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Again, maraming salamat sa mga nakinig. Bukas ulit, same time, same place. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.